Shakey's, kalaban ng Pizza Hut. Venti, Tagalog ng 20. Longko, nararamdaman kapag mag-isa. Sorbetes, Tagalog ng ice cream. T-ball, hapagkainan. STD, hindi gumagalaw. To wait, huni ng ibon. Birdie, Tagalog ng green. The value, letrang sundo sa V. The egg, mas magaling sa'yo. Secret, lihim. Liturgy, letrang kasunod sa F. Love is, gamit pang sulat.